Yo, good day! Magandang tanghali sa inyo mga idol, Lunar Vlog. Today video, pupunta tayo sa isang shop dito sa may bandang Baras. Ititingin natin ang white bolts, Lunar. Although naka gold bolts na tayo, parang nananawa na ako sa kulay ng gold. So titingin natin siya ng white bolts. Sana makumpleto yung bolts na kailangan natin para isang palit lang ako. Tignan natin si Brother Jason. So yun, bukas na. Nagkakalikot na. Welcome to Baras. So guys, malapit na tayo. Mas magkano yung CNC na bolt? CNC ba ito? Opo, CNC na wala.
Okay, so yun guys, galing na tayo doon sa kinuha natin ng parts ng motor. Napakasakit ng presyo ng CNC. Nakita nyo naman, ilang piraso lang, almost 3,000. Nakalimutan pa natin yung isa. So tara na, uwi na tayo, kakabit na natin. Yun nga pala guys, no, kay Master Empoy dito sa Baras Rizal. Kung malapit kayo dito, pasyalan nyo, napakabait guys. Walang problema tumawad. So yun, kay Jason, doon tayo nagpapagawa din ng motor. Siya din yung expert mechanic ng aking Mio. Yung unang Lunar, siya yung gumagawa. Napakagaling din ng gumawa guys. Kung malapit kayo dito sa Rizal, pasyalan nyo lang din. So ang gagawin natin guys, dun sa mga gold bolts na pinagpalitan natin, kung matatanggal natin kay Lunar, itatabi lang natin. Para in case na magbago ako ng isip ulit at gawin ko yung gold bolt, so meron tayong ibabalik. Diyan ko kinuha si Lunar. Yan. So yun guys, maraming salamat sa pagsama ulit sa akin ngayong vlog natin. Mamaya kakabit natin mga binili natin na white bolts para kay Lunar. So papakita ko na lang sa inyo yung finished product. At kung bago ka sa aking channel guys, please do like and subscribe. Don't forget to like. Sabi ko nga, like and subscribe. Sorry. Okay guys, maraming salamat. Lunar Vlog out.